morning. Sunday ngayon dito. Alas 9 ng umaga. Ako may pupuntahan muna. Ayan. Drive muna ako. Ay, may ano ko na yan. May allergy, seasonal allergy. Seasonal allergy, ano kasi yearly nagkakaroon ako nito dahil yung mga hangin ngayon, tapos yung mga grass na kulay brown or yellow, yung dust niya parang nagpa-powder siya, so dala ng hangin, kaya ayun, natamahan ako ng allergy. Ano naman yun, talagang alam ko na seasonal allergy dahil yun ang nung nagpa-doktor ako. Playground pala dito sa amin city. So guys, diba? Water tank ng city namin dito. Ang ganda, no? Laki, no? At minsan dinadala ko dito yung aking daughter, si CJ, 7 years old. Dito ko siya pinapaglalaro pag gusto niya mag-play dito sa may playground. Magandang maglaro dito. Kasalukuyang 2 days ago nag-start yung Centennial Cup. Yan yung city namin, yung City Festival yung host ngayon. Dito ginaganap yung Centennial Cup. Ayan, may pasok. Manlalaro yan. Dito ginaganap. Ibang lugar ng Canada yan. So minsanan lang na festival dito pa natin. At iikot ako dito para makita natin yung view dito. Ayan, parking dito.
Centennial Cup yung mga manlalaro galing sa mga iba't ibang lugar ng Canada daw yan, sabi maganda ang panahon ngayon, 17 degrees, pero yung kahapon malamig rin kahapon at minus 3 or 4 post office dito sa kaliwa, Didibang. Nakita nyo na to sa sa mga kaibigan, nakita nyo na to sa mga nauna kong video na dito sa Main Street basta ba ito yung pinaka-main na kalye. Pagkala ko sa mga expensive pa i-deposit ko na rin yung pera. Kabilaan, tatlong bangko ang nandito kaharap, katapat ng sofa, katapat niya CIBC Bank at saka itong nasa kabilang side bangko na sila. Hold muna tayo at ako yung deposit lang ng pera. Medyo tahimik dahil ngayon linggo, tahimik ang city ngayon. Ayan, i-tour natin itong dati, itong Carbox Lounge, i-picture natin. Itong car box, boxcar 64 lot. Nung dumating ako dito noong 2010, hindi na rin siya operational, sarado na siya. Maganda daw yan, balita ko lang, maganda daw yan yung dati. Yung dati nung open pa yan, may bar dyan, may pwedeng mag-hangout. Hindi ko na naabutan yan. Siguro nung dumating ako ng 2010, mga 1 year or 2 years ago, nung dumating ako at bukas pa yan, operational pa rin.
lang ako. Pelikula ng downtown. $1.87. Mahal. Taas na pataas yung gasolina.